Naaresto naman po ng mga otoridad ang itinuturing na top 1 most wanted person sa municipal level po ng bayan ng Umingan ayon sa ulat ng Pangasinan Police Provincial Office. Isinagawang operasyon ng mga operatiba ng Umingan Municipal Police Station sa Barangay Poblacion West sa nasabing bayan kung saan naaresto ang suspect sa bisa ng isang warrant of arrest para sa kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012 o Republic Act No. 10175. Ayon sa pulisya, ang kaso laban sa akusado ay may inirekomendang piyansa na nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Umingan MPS ang naarestong individual para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Patuloy naman ang panawagan ng pulisya sa publiko na makipagtulungan at magbigay impormasyon upang mapabilis pang pagdakip sa iba pang mga wanted na individual sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.